Yay! Kapag ka masiba na, ano ba, yung ano, tawag na yung yun, kadami. Mamukron na kami sabi ko. Sabi nga, hindi ba, ano, iba nila ako magpa-enroll, kaya din na to. Ako yung kasi, ano ba kung ako sa oo, kaya din.
Jay, wait.
Okay naman. Dua kayak ini, satu kalau kayak ini waktu bang. Zero. Zero. Uy! Ako ba? Subalit ka lang na ganun na ang buhay. Kasagla, ano? Ito kay Garot na ng Lol. Hello. Magandang mo ko dyan. Mana dito. Tingin dito lang, eh. Ikaw, pwede. Pwede ka po, oy. Ano kaya?
So, tao. Ako pa pala dyan, oh. Mahirapan ito. Bagag. Raja nagkarata na siya. Sacrifice and all I can say was Ratatouille. Oy! Puta ka! Ina ko ganito dito. Ah, ah. Yung doon ka sa... So, ano? Pag ito mo sa dalabaw, ito mo nalabas sa dalabaw. Yun. Mabulit ako, kaya ako dyan may invisible. So, ibigay
Or, ang boy ka. Hindi yung boy. Uy, Marina, tanga! Yung may mga gamit niya ay pa. Tanga-tanga? Bubo kaya? Pwede kang gawin. Tulog pang Bakit ka lagi, boy? Bakit ka, boy? Bakit di ko rin ang mga Baliw! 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 O yan o. Bakit na sa'yo? Oo. Tama? What? Babaw? Bawal na ito. Bakit ka nang inawag sa akin?
Bibili ako sa dalawa. Bibili ako.
Kung gusto ba na mo, dahil sila na. Kaya, kung ay minsan po ngayon, gusto na yun. Kaya na. Okay. Ito ay mga kanya sa pure. Now then, sira.
Buti ko. Ang hayop. Ay, ang hayop ko. Ay, ito yung wala rin sila eh. Ano na rin sila?
Barangay checkpoint.
Yeah. Kasi na nakabakal, tapak na kami, nagalat na mga kapanyero. Alas 15 na lang ang mga Nasa ano ba? Doon ka? Ano yun? Yan.